lang doon ang dumadaan. Pero ang dulo nito ay uh, kaliwanagan, kaligtasan sa Broadway, mga kapatid. Marami ang dumadaan doon. Pero ang dulo nito ay kapahamakan. We have the choices. Aling daan ang ating dadaanan? The narrow way or the Broadway? But for us and I I think everyone, amen, we will choose the narrow way and we will sing hallelujah. to the lord in the sky amen hallelujah the road is narrow May not be able, like the others, to follow to build a big house to live in tomorrow. I'd rather have. mata kesadang danan die Philippines, tomorrow si Maribel. Makahanap ng God-fearing employer si Delia. At kay uh, request po ni Sister Nori sa kanyang ina, Gloria Balayto. Kagalingan sa allergy sa talampakan ng paa. At kay Sister Vicky po, yung healing, and healing sa cough, cold, and headache. At sa kanyang mga apod, si Jel and Marjorie ito, uh, Marjorie Antonio, wisdom and knowledge and understanding para contest nila sa January 26, 2024. Um, tinatawagan ko po muna si Pastor para sa pag ang ating prayer request and ipakilala po ang ating preacher sa hapon na ito. <laughs> Praise the Lord. Tayong lahat ay dumulog na sa Panginoon at ilapit ang mga prayer requests na ito. Panginoong Diyos, salamat po sa napakagandang privilege na kami po ay binigyan mo lagi ng pagkakataon na makalapit sa trono ng iyong biyaya upang ilapit ang mga kapatid po namin na mayroon pong pangangailangan. Lord, Ikaw ay tumutugon, hindi sa pamamagitan Panginoon ng aming talento but because of our faith hallelujah you respond our prayer and because of our faith we are saved O oh god and because of our faith we are healed and delivered that's why today oh god we pray for the safe flight go back to Philippines tomorrow lord poor sister Maribel cover her with your precious blood Ikaw po ang mag-ingat sa kanya at makauwi po siya na taglay ang biyaya mo at tagumpay Panginoon that she will arrive in her home safe and sound O oh god Do hindi na po siya nag o kumuha ng is ang employer Panginoon but ikaw pa rin ang mag-provide ng kanilang pangangailangan sa Pilipinas ikaw po ang gumawa po ng way, Panginoon, para magkaroon po sila ng source of income every day. Maraming salamat sa iyong blessing at uh, makahanap din po ng uh, employer, Sister Delia, Panginoon, ang kanyang desire. Bigyan mo po siya, Panginoon, ng uh, godly employer, yung may takot sa iyo, sa Panginoon, at uh, mabigyan din po siya ng breakthrough para sa kanyang day off para makasamba siya sa gawain mo, Panginoon. At ganoon din kay Sister Gloria uh, Balaito, uh, kagalingan sa kanyang allergy at sa kanyang talampakan, Panginoon. Alam po ninyo ang uh, cause nito. Alam nyo po ang uh, nagiging uh, sanhi po nito, Panginoon. Kaya dalangin po namin, O Diyos, Napagalingin mo ang cause bakit po siya nagsasuffer ng allergy sa kanyang paa. By the authority of your word, God, we speak healing, O God, to Sister Gloria Balaito. And Sister Vicky also, she need healing from cough and cold and headache. Kay Sister Cynthia, Panginoon, hallelujah, patuloy mo silang pagalingin sa kanilang nararamdaman, Panginoon, na cold and headache and healing, Panginoon, sa kanilang ubo. Sa pangalan ni Jesus, amin pong declare ang kagalingan, Panginoon, sa kanila. Kay Sister Jill and Sister Marjorie Antonio, O God, bigyan mo sila ng wisdom and knowledge. Hallelujah, para sa contest nila sa January 26, 2024. Panginoon, salamat po sa victory. Maging ang mga anak mo na nandito ngayon. Meron po kaming mga unspoken prayer requests. But you know our Uh, struggles in life, oh God, you know those infirmities that we suffer personally, but I declare the power of your name to reach out your people today, bring healing, bring, bring revival, Lord, today in Jesus' name. Salamat, Panginoon, maging ang pangangaral ng iyong mga salita. Gamitin mo si Brother JP, Panginoon. Bigyan mo siya ng double portion ng iyong anointing. At hallelujah, makanya pong uh, Mahati-hati ang tinapay ng buhay. Kaming lahat, Panginoon, ay dudulog sa iyong hapagkainan na kaming lahat ay masasatisfied at marirevive sa iyong espirito. Gamitin mo siya bilang mouthpiece ng iyong mga salita. Itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus, ang lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Can we give a hand clap of praise and glorify the name of the Lord? Hallelujah. Without any further delay, I would like to call Brother JP. To minister the word of the Lord. Everybody say, God bless Brother JP. Thank you. Thank you, Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. It is good to be in the house of the Lord. Amen, Hallelujah. One more time, mga kapatid bigyan natin papuri ang ating Panginoon. Praise God. For the Word of God says, the Lord inhabits the praise of His people. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. Hallelujah. Jesus. Oh, thank you Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. You have your Bibles with you, mga kapatid Kindly open with me. Hallelujah. In Lamentations, chapter 3, verse 22 and 23. Praise God. Lamentations, chapter 3, verse 22 and 23. Nahanap niyo na ba mga kapatid? Kung nahanap na, sabihin niyo ang Amen. Okay, yung iba hindi pa. Praise God. Kung uh, wala kayong dalang Bible mga kapatid, nasa screen po yung uh, ating text sa hapong ito. Hallelujah. Sabay-sabay nating basahin mga patid. It is of the Lord's mercies that we are not consumed because His compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Praise God. Yuko po natin ng ating mga ulo, mga patid. Tayo'y manalangin. Nakila at mabuting Diyos. Hallelujah. Salamat, O oh God, sa hapong ito. Hallelujah, to your mercy, Panginoon, that covers us. O oh Lord God, kami nakarating sa lugar na ito, oh Lord God. Salamat sa kalakasan. Salamat, O oh God, dahil sa iyong protection, O oh Lord Jesus. Salamat sa mga pagpapala na amin natanggap, O oh God. Hallelujah, sa araw na ito, O oh Lord God, magmula kaninang umaga pa, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, O Lord God, nabasa na po ang iyong mga salita. Oh Lord God at aming ito'y narinig Panginoon Lord God. Hallelujah. Dalangin namin Panginoon o Lord Jesus. ihanda mo Panginoon ang aming mga puso Panginoon. Hallelujah. Bilang sisidlan Panginoon Lord God. Hallelujah. Oh good ground ng iyong mga salita, Panginoon, O oh Lord God, upang ito'y tumubo, Panginoon, O oh Lord God. Hallelujah. At ito'y lumago, oh God, sa aming mga buhay, Panginoon, O oh Lord God. Hallelujah. may apply ang bawat salita mo, oh Panginoon, O oh Lord God, na aming naririnig, Panginoon, at naitatago sa aming mga puso, O oh Lord Jesus, upang ikaw ay maluwalhati, Panginoon, mapapulihan sa aming mga buhay, Panginoon, saan mo mang kami dalhin, Panginoon, O oh Lord God. Maraming salamat, Panginoon, Lord God, hallelujah. At you cover me, God, with your power, God, the power of your words and your spirit, oh God. For I am nothing without you, me, without you Lord God. Hallelujah, Lord Jesus. Gamitin mo lamang ako, Panginoon, bilang iyong mensahe, oh God, sa pagdadala ng iyong mensahe, oh Lord God, sa araw na ito, Panginoon. Lord, ikaw nakakalam na pangangailangan ng bawat isa, Panginoon. Hallelujah. So need, oh Lord God. And we believe, oh God. Hallelujah. By our faith, oh Lord Jesus, we will receive, oh Lord God, what we uh, what our needs today, oh Lord God. Thank you so much, Lord God. In Jesus' mighty name we pray. Everybody say, Amen and Amen. And so we clap our hands one more time to the Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. Praise Hallelujah. Hallelujah. The word of God says the mercies of God are new every morning. Praise God. So I would like to share this message in its title bago tayo po umupo mga kapatid. Praise God. Fresh mercies of God every day. Praise God. Praise God. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Mati na po tayo makaupo. Praise God. Maraming salamat sa inyong pagtayo. Hallelujah. Praise God. So kaninang umaga mga patid, praise God, nung tayo gumising, praise God, most of us, kundi man lahat tayo mga patid ay nagmumog, nagkilamos mga patid upang ma-refresh ma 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 mga patid yung ating pakiramdam. Di ba? Okay, isa lang nagmumog at nagpan. Praise God. <laughs> naghilamos. Praise God. So, yun ang uh, kadalasan na unang ginagawa natin, mga kapatid, pagkagising natin. Yung magmumok at maghilamos upang, halal, yung nandun yung ma-refresh tayo, mga kapatid, sa ating uh, pakiramdam at upang magising yung ating mga natutulog na laman, mga kapatid. Praise God. It helps us, mga kapatid, to uh, ma-energize, mga kapatid, yung ating tatawan na galing sa pamamahinga. Praise God. Halal, of course, maliban dun sa ating pananalangin. Praise the Lord. Hallelujah. At ngayon, mga patid, dumating na ang taong 2024. Praise God. Still fresh, mga patid. Praise God. Hallelujah. Nasa second week pa lang tayo ng January. So, still fresh. New Year, mga patid. And uh, I would like to greet you, mga patid. Happy New Year. <laughs> Happy 2024. Praise the Lord tuwing bagong taon, mga kapatid, ay nandun, mga kapatid, na marami ang nag-iisip ng mga bagong bagay. Di ba? Praise God, they want, almost everyone, mga kapatid, if not all, wants new things. Praise God, new career, new job, mga kapatid, o mga bagong gadgets, mga kapatid, yung iba, mga kapatid, bagong hairstyle, lalo-lalo sa mga lalaki, mga kapatid, mga bagong ideas, mga patid. Bagong goals. Bagong uh, outlook or perspective in life. Yung uh, gusto ko ngayong taon na ito, ganitong aking, kailangan uh, mabago na yung aking takbo ng aking lumang kaisipan. Gusto ko ng bagong uh, uh, methods o pamamaraan ngayong year 2024. Yes, God bagong negosyo, or investments. Praise God. Ganyan mga patid ang mga kadalasang tumatakbo sa kaisipan ng bawat tao mga patid ala kasama na mga kristyano mga patid pagdating ng bagong taon. Yung mga kabataan mga patid, yung mga singles, lalo na sa mga mundo mga patid, mga bagong boyfriend, girlfriend, <laughs> yung kanilang takbo ng kanilang kaisipan. Joke lang yun mga patid. Alam ko sa Christ, mga Kristiyano ay walang ganong takbo ng kaisipan. Amen. New motivation, new commitments, and many other new plans or thoughts, mga patid. Hallelujah. Yung iba, mga patid, will just have a renewal. Hallelujah. Kung ano yung kanilang mga naging commitments, mga plano, mga patid, noong year 2023. Rerenew ko na lang. Maganda naman yung takbo. Ganon lang, mga patid. Yung kanilang mga Kaisipan. But no matter what is in your hearts, mga patid, o sa inyong mga kaisipan na mga bago, mga patid, mga bagong plano, ano pang ibang mga bagay, mga patid, hallelujah, all these things, hallelujah, ha, have uncertainties. Walang kasiguraduhan kung ito'y mangyayari o matutupad, mga kapatid. Ga kahit gaano man ito, perfecto, mga kapatid, na, na plano, mga kapatid, hallelujah, details by details, hallelujah, wala pa rin kasiguraduhan na ito ay mangyayari. Amen. But there's only one thing for sure. Hallelujah. Na mangyayari sa taong ito. Hallelujah. The mercies of God never changes. His compassions fail not. Hallelujah. It will always be new. It will always be fresh. Every morning, every day. Great is His faithfulness. Yan lang ang sigurado mga patid. Hallelujah. Nasa ba ba bawat pagpapalit ng taon. Hallelujah. Ang kasiguraduhan mga patid, ay ang Diyos na ating pinaglilikuran ay hindi magbabago. Hallelujah! Hanuman ang mangyari, mga kapatid, praise God. Hallelujah! Sa ating kapaligiran, sa ating buhay, sa takbo ng ating buhay, Hallelujah! Ang Diyos na ating pinaglilikuran never changes. Hallelujah! That's one thing for sure. Hallelujah! It includes, mga kapatid, hallelujah, in His character, mga patid, His mercies. Hallelujah. It's always be hallelujah new every morning. nare yan lagi, mga patid, sa bawat paggising natin. Kung hindi tayo nagising, mga patid, praise God, hallelujah, hanggang doon na lang yung mercy ng ating Panginoon sa atin sa mundong ito. But as long as we wake up in the morning, hallelujah, we can still always enjoy the mercies of God in our life, mga kapatid. Every, hallelujah, every time we wake up, we have the opportunity, mga patid, hallelujah, hallelujah, may enjoy ang mercy ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Kaya wag nating sayangin, mga patid, hallelujah, sa bawat pagising natin, hallelujah, na i-enjoy natin, pasalamatan natin ang mercy ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Oh, hallelujah. Praise God. Ngayon mga kapatid, kung nalilito tayo mga kapatid sa grace and mercy. Napagpapalit natin to kung minsan mga kapatid, hallelujah, kung sa tingin natin ito ay magkaparehas. Pero may pagkakaiba ito mga kapatid. Ang grace and mercy. Praise God. Ang grace mga kapatid, halal the word Oh, the word mercy, mga kapatid, is most often, hallelujah, na, uh, ibig sabihin nito, mga patid, from the Greek word, elios, means pity or compassion. And the word grace, mga kapatid, hallelujah, is from the word charis or favor. So, mercy uh, is pity or compassion, while grace is charis or favor, mga kapatid. Praise God. Mercy and grace as para phrase from Wilmington's guide to the Bible can be differentiated as follows. Mercy is the act of withholding deserved punishment. Though we deserve punishment mga patid? hinuhold yan ng ating Panginoon. Naaawa ang ating Panginoon mga patid. Hallelujah sa atin. That is mercy, mga kapatid. Don't deserve natin maparusahan, mga kapatid. Hallelujah. But dahil mahal tayo ng Diyos, mga kapatid, nire-release niya ang kanyang mercy. Wag na lang. Kawawa naman ang aking anak. Hallelujah. Kawawa naman ang aking nilikha na ito. Hallelujah. So that is mercy, mga kapatid. While grace is the act of endowing unmerited favor. Praise God. In His mercy, God does not give us the punishment we deserve. Namely, hell. Praise God. Though we deserve, mga kapatid, hallelujah, before Christ in, uh, came into our life, we deserve to go to hell, mga kapatid. Hallelujah. But because of His mercy, mga kapatid, praise God, hallelujah, tayo, mga kapatid, hallelujah, ay hindi na parusahan. Hallelujah. At hindi tayo mapupunta sa impyerno. While in his grace God gives us the gift we do not deserve namely heaven. Do hindi natin deserve? Hallelujah ang biyaya, haleluya ang regalo ng uh, eternal life sa langit mga patid, but because of his grace We were, well, we are saved, mga pati. Praise God. Hallelujah. And there is a chance, mga pati. Praise God. Hallelujah. Tayo makakarating sa kalangitan, sa kanyang kaharian sa langit, mga kapatid. That's because of His grace. So mercy, hindi na tayo mapupunta sa impyerno. Grace, tayo papasok sa kanyang kaharian sa langit. Amen. Praise God. Hallelujah. Mercy and grace are two sides of a coin. And the coin is love. Hallelujah. Halimbawa, mga kapatid, my coin. Itong coin na ito, mga kapatid, hallelujah, nagre-represent sa pagmamahal ng ating Panginoon. Now, mercy is a compassionate love to the weak. Hallelujah. So, mercy, compassionate love. And grace, mga kapatid, is a generous love to the unworthy. Praise God. Humans are weak and unworthy. We all need God's mercy and grace. Walang tao, mga kapatid, na hindi niya kailangan ng mercy at grasya ng ating Panginoon. Mercy takes us to the path of forgiveness. Hallelujah. Yan ang nagtutulak sa atin, mga kapatid. Praise God. Hallelujah. Upang tayo humingi ng kapatawaran Hallelujah sa ating mga nagawang pagkakasala before the uh, before the sight of God. Hallelujah that's mercy. While grace leads us to reconciliation. So when we uh, when we come to the Lord, Lord, I'm asking for your mercy. Forgive me, Lord. After that, mga patid, praise God, yung grace ng ating Panginoon, mga patid, ang yayakap sa atin, mga patid, halalupang yung division, mga patid, halal na kasalanan, halaloy na naglalayo sa atin mula sa Diyos, mga patid, ay mawawala ito, mga patid, at magkakaroon ng reconciliation. Halaloy. At, at tayo at ang Diyos, mga patid, praise God, nandun na yung connection natin directly. Hallelujah. Anytime, Hallelujah. Tayo ay makakalapit na sa Panginoon. But this is because of His grace. Hallelujah! Now, mga kapatid, sa ating texto, mga kapatid, in the book of Lamentations, halal, itong, itong buong book na ito, mga kapatid, we find a warning to us of what happens when we turn from the Lord. Kapag tayo lumayo sa Diyos, mga kapatid, kung babasahin natin ang buong book ng Lamentations, mga kapatid, praise God, hallelujah, ang example na ito, mga kapatid, sa mga Israel, when they turned their back to God, they persisted in rejecting His commandments, especially involving themselves in the idolatry and the morality of the surrounding countries. Hallelujah. Diyan, mga kapatid, sa buong chapter na ito, Halali na, yung mga Israelites, mga kapatid, ay matitigas talaga ang kanilang mga ulo. Paulit-ulit, uh, pa mga kapatid, nang winawarningan sila ng Diyos, Hallelujah sa pamamagitan ng mga propeta, halali in this, in this book, through prophet Jeremiah, mga kapatid, pero hindi sila nakikinig, mga kapatid, patuloy pa rin sila sa kanilang pagkakasala, especially sa idolatry, mga kapatid. Halalis, sinusunod nila mga kapatid yung uh, uh, kasalanan ng idolatry sa kanilang mga kalapit na bansa. Sa tingin nila mga kapatid, praise God, hallelujah na, napakaganda yung kanilang mga ginag ginagawa ng kanilang mga kalapit na bansa. Sa kanilang pagsasamba sa mga rebulto o ibang Diyos mga kapatid. So ginagaya nila. Ano nandiyan yung warning ng ating Panginoon? Pero hindi sila nakikinig mga kapatid, matigas ang kanilang mga ulo. They, The people of Judah chose to disobey the teachings of Jeremiah and other prophets, and instead chose wickedness. So the Babylonians destroyed Jerusalem. Hinayaan ng ating Diyos, mga patid, na sila ay masira, mga patid, dahil sa katigasan ng kanilang ulo, mga patid, dahil sa kanilang mga kasalanan. Kaya, ni, dahil dito, mga patid, nung nakita ni Jeremiah kung paano nasira ang ang bayan ng Israel, mga patid, ang Juda mga patid, talagang siya ay nasaktan, mga patid. Siya ay nalungkot, mga patid, in every, uh, every fiber of his being, mga patid, mula uh, kay butiran ng kanyang puso, mula hanggang sagad hanggang buto, mga patid. Nandun talagang nasaktan siya ng todo-todo, mga patid. At yan ang naging dahilan kung bakit niya isinulat ang librong ito, ang The Book of Lamentations. Hallelujah. Dahil siya, mga kapatid, ay nasaktan ng lubha. In, the, in chapter 1, mga kapatid, hallelujah, Jeremiah is feeling the pain of the people and voicing the pain in his words. Talagang isinulat niya, mga kapatid, hallelujah, kung ano yung kanyang nararamdaman. Yung sakit, mga kapatid, na kanyang nararamdaman mula sa mga tao, mga kapatid. Hallelujah, He expresses godly sorrow over the truly tragic event of God's uh, uh, people, mga kapatid. Talagang in-express na dito, mga kapatid, mababasa natin kung uh, bawat verse ay babasahin natin, mga kapatid, from chapter 1, mga kapatid, hanggang sa uh, matapos ang buong libro na ito, mababasa natin, mga kapatid, yung sakit na nararamdaman ni Prophet Jeremiah. Christ God, nakita niya na nahulog sa kasalanan mga patid ang bayan ng Israel at sa kanyang pagkasira nito. Nakita niya mga patid na yung mga dating kaalyado ng Israel ay iniwan na sila. Na siya ay nasaktang lubha mga patid sa nangyari halalo sa bayan ng ating Diyos mga patid. Wala nang ibang tumutulong na kanila mga kaalyado mga patid. Habang ngayon mga Babylonian, mga kapatid, ay sinasakop sila. Hallelujah! Ang yung mga kanila mga kaalyado ay para wala silang nakikita. Para wala silang naririnig, mga kapatid, nung sila ay humihingi ng tulong sa kanila. In second chapter, mga kapatid, of this book, God expresses His hatred for sin. Hallelujah! Alam na natin, mga kapatid, na ayaw, na, may isang ayaw na ayaw ang Diyos, mga kapatid, Hallelujah sa, uh, kung babasahin natin ang Bible, nag-isa mga kapatid na marunong mag-hate ang ating Panginoon, pero isa lamang ang kanyang hini ang kasalanan. Wala nang iba mga kapatid na kanyang hate mga kapatid kundi lamang ang kasalanan. So in the book of uh, chapter 2 mga kapatid, inexpress ng ating Diyos yung kanyang pagkamuhi sa kasalanan. Now, It is important for us to remember, mga kapatid, that although God hates sin, it, it does not cloud His compassion for us. Hindi na wala yung kanyang awa, mga kapatid, sa bayan ng Israel. Doon sinasabi niya, mga kapatid, na siya ay sisirain niya sila dahil sa kanilang mga kasalanan, nandun pa rin yung kanyang awa. Tingnan natin mga kapatid, kung mababasa natin paulit-ulit mga kapatid, in the book of Judges mga kapatid, sabi niya na sisirain niya mga kapatid yung kanyang mga tao mga kapatid. Pero makikita natin mga kapatid, in every chapter, nandun pa rin nagpapatuloy mga kapatid, yung lahi mga kapatid, ng, at, uh, ng pinili ng ating Diyos. Sabi niya, sisirain niya ang buong bayan ng Israel. Pero in the, in the next chapter, in the next book mga kapatid, mababasa natin na Nag, uh, nandun pa rin patuloy yung uh, na maraming mga Israelites mga patid, ang nabubuhay. Ang proof niyan, hanggang ngayon, meron pa rin mga Israelites mga patid. So doon sinasabi ng ating Panginoon, ng ating Diyos yun mga patid, dahil sa kasalanan ng uh, kanyang bayan mga patid, nandun pa rin yung mercy. Kaya nandyan, na, nandyan pa rin ang bayan ng Israel is because of God's mercy. Hallelujah! Now we can take from this, mga patid, hallelujah, situation. Do marami tayong pagkukulang sa harapan ng ating Panginoon, mga kapatid And we deserve punishment. It is, but because of His mercy, ikaw at ako ay nasa loob pa rin ng simbahan. Kung wala ang mercy ng ating Panginoon, mga patid, it is the end of us, mga patid. Wala na tayo. Sana tayong hininga ngayon, mga kapatid, kung talagang tayo'y parurusahan ng ating Diyos. Hallelujah. However, mga kapatid, hallelujah, na-enjoy natin ang mercy ng ating Diyos na binibigay niya sa atin habang tayo nagtitiwala sa Kanya. When we choose to sin, hallelujah, when we are... Uh, Choose to uh, go against God, mga kapatid, meron itong consequence. Hallelujah. Yung bayan ng Israel, mga kapatid, yung naging consequence, ay sila nilusob ng mga Babylonians at sila sinira, mga kapatid. Yung kanilang mga ari-arian, may mga pinatay sila, mga kapatid. Hallelujah. Yun yung consequence kung, tayo, kung pipiliin nating magkasala sa harapan ng ating Panginoon. Praise God. In chapter 2, mga kapatid, sinira ng ating Panginoon yung kanyang templo. Hallelujah. Kasi nasaktan ng Panginoon sa katigasan ng ulo ng mga Israelites, mga kapatid. His heart was broken, mga kapatid. Hallelujah because and the people abandoned him, mga kapatid, at pinili nila na magkasala o go against him. Praise God. Now in chapter 3, mga kapatid, Hallelujah. Shows us that the biblical response to pain. Sabi ko kanina, nilantad ni ni, uh, ni Prophet Jeremiah, mga kapatid, yung sakit na kanyang nararamdaman. Uh, word by word, mga kapatid. Hallelujah. Chapter 3, mga kapatid, mababasa natin ito, mga kapatid. So, in this chapter, mga kapatid, hallelujah, matututunan natin ng biblical response kapag tayo'y nasasaktan ng kapatid, halal hindi yung denial. Hindi yung sasabihin na nasasaktan na nga tayo, nalulungkot na nga tayo, sabihin natin, hindi ako nasasaktan, hindi ako nalulungkot. No, mga kapatid, makikita natin, mga kapatid, in the example of a hallelujah of a, a prophet Jeremiah or even King David, mga kapatid, nung siya, sila'y nakakaramdam talaga ng lungkot, sila'y nasasaktan, mga kapatid, talagang isinulat nila, mga kapatid. Dahil alam nila mga kapatid, ng Diyos na kanilang pinagsasabihan ng kanilang na, na, na uh, pain na kanilang nararamdaman ay nakikinig sa kanila. Hallelujah. At ganyan ang mga patid, kung tayo mga batid may connection sa Panginoon, hindi natin kailangan i-deny yung ating nararamdaman. Kailangan mga patid ibuhos natin sa Panginoon yung ating puso. Lord, malungkot ako sa oras na ito. Lord, nasasaktan ako sa oras na ito. We need to be honest to God, mga kapatid, when we connect to Him. We should not deny it to God. Gusto ng Diyos, mga kapatid, hallelujah, na nandun yung connection natin, parang isa, isang mag-ama o, o, sa mag-ina, mga kapatid. Nandun yung openness, mga kapatid, na ilabas nila yung kanilang nararamdaman. Praise God. Kung minsan, mga kapatid, yung mga bata, they're, be, they're really being uh, honest to express kung ano yung nararamdaman nila, mga kapatid. halos siya sabi nila kung sila cute na, ga, cute na, magalit, mga kapatid. I am mad. Sabi nila, mga kapatid. Kapag sila malungkot, I am sad. Kapag masaya naman sila, mga kapatid, you know, mommy, you know, daddy, I am happy. Man, ganun, mga kapatid. They're being honest with what they feel, mga kapatid. Kapag talagang Magalit sila mga bata talagang pinapakita nila na galit sila, pero napaka-cute na magalit yung pakita na pag, yung uh, pakita nilang galit sila, mga kapatid. Ba't ganyan ang Diyos, mga kapatid? Lord, masaya ako sa araw na ito dahil sa iyong mercy, sa iyong biyaya. Lord, halalim, ah, piling ko, Panginoon, talagang malakas ako ngayon dahil ibinigay mo yan sa akin sa umagang ito. Hallelujah. Yan ang gusto ng Diyos, mga kapatid. Yung parang kinakausap natin, mga kapatid, na walang, ah uh, uh, walang, uh, paano tayo, yung pagpipigil ba, mga kapatid? Yung parang wala, yung hindi, hindi naman yung walang hiya. Yung <laughs> hindi tayo nahihiya, mga kapatid, na sabihin natin sa ating uh, ama, mga kapatid, na lumikha sa atin. Hallelujah. Tayo kanyang mga anak, mga kapatid. Kailangan nating express sa kanya yung bawat nararamdaman natin, mga kapatid, upang sa ganun, mga kapatid, Hallelujah. mag sa atin ang ating Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. So, tingnan natin dito mga matid sa Lamentations. Sa Tagalog mga patid. Uh, from, magba, uh, basahin natin from verse 1 hanggang 40 mga patid ng uh, medyo mabilis ng konti, press God, upang makita natin kung paano in-express ni Jeremiah yung kanyang nararamdaman mga patid. In verse 1, ang sabi ni Prophet Jeremiah, ako ang tao na nakakita ng pagdadalamhati sa pamalo ng iyong poot. Sinabi niya yan sa ating Diyos mga kapatid. Ako'y kanyang pinatnubayan at pinalakad sa kadiliman at hindi sa liwanag. Grabe yung pain na nararamdaman niya mga kapatid. Feeling niya mga patid talagang wala nang ilaw. Wala nang liwanag na kanyang nakikita dahil parang yung nararamdaman niya mga patid ay puro dilim na lang sa sobrang lungkot, sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman. Tunay na laban sa akin ay kanyang iginagalaw ang kanyang kamay na mulit-muli buong araw. Feeling niya pinaparusahan siya ng Diyos, pinapalo siya ng Diyos mga patid na uh, sa chapter nito mga patid, ang aking laman at ang aking balat ay pinatanda niya. Kanya, kanyang binali ang aking mga buto. Sobrang na-stress na siya, mga kapatid. Na talagang na feeling niya, mga kapatid, exhausted na siya. Feeling niya, tumanda na siya ng ilang taon, mga kapatid, dahil sa kanyang nararamdaman. Sabi niya, nabali pang buto, mga kapatid. Talagang siguro, emotional pain, body pain, mga kapatid. Hindi siguro, hindi na siya makakain, mga kapatid. Hindi na siya makatulog, mga kapatid. Kaya nararamdaman niya yung mga sakit na ito, mga kapatid sa kanyang puso, sa kanyang katawan. Verse 5, Ako'y kinalaban niya at kinulong ako ng hirap at pagdaramdam. Grabe yung pag-express niya, mga batid, na parang hindi, wala na siyang kalayaan. Kanyang pinatahan ako sa mga madilim na dako, gaya ng nang, nangamatay ng malaon. Ito, <laughs> parang wala na siyang pag-asa, mga batid, parang madilim ng kanyang... Uh, ang nakikita mga kapatid. Kanyang binakuran ako na ano pat ako'y hindi makalabas. Yung nga, parang wala siyang pakiramdan niya, wala ng freedom. Parang nga, uh, hindi na siya makalakad mga kapatid. Kanyang pinabigat ang aking tanikala. Na parang pakiramdan niya na nakalagay na siya sa chain mga kapatid. Na hindi niya na may galaw ang kanyang kamay, paa mga kapatid. Oo, pagka ako'y dumadaing at humihinging tulong, Kanyang pinagsasanhan ang aking daing. So pakiramdam niya, pag siya'y tumatawag sa Diyos, na nananangin mga kapatid, hindi na sumasagot ang Diyos sa kanya. Parang pakiramdam niya, inabandon na siya ng Diyos. Eh, propeta siya mga kapatid. So, yung nga, uh, makikita natin yung nga, uh, layo ng kanyang nararamdaman sa Diyos mga kapatid dahil sa pain na kanyang nakita sa nangyari sa bayan ng Israel. Kanyang pin oh, 10 mga patid, praise God. Oh, 9. Kanyang pinakuran. Balik says, thank you. Kanyang pinakuran ng aking mga daan ng tinabas na bato. Kanyang iniliko ang aking mga landas. So feeling niya parang nililigaw para sa nang Diyos. <laughs> na hindi siya pa upang hindi niya ma, ma, ma masumpungan ng ating Diyos mga patid. Siya'y parang oso na nag-aabang sa akin. Parang leon sa mga kubling dako. Sa so, piling niya mga kapatid talagang gusto siyang patayin din ng Diyos. Na, na sakmalin siya mga patid. Kanyang iniligaw ang aking mga lakad at ako'y pinagwaray-waray niya. Kanyang ipinahamak ako. So yung ang isang tao pag nasasaktan mga patid, kung ano-ano'ng tumatakbo sa sa kanyang kaisipan, mga patid. Parang mga pura, puro puro negatibo ba mga patid na pag-iisip. Pero inexpress yan lahat ni Prophet Jeremiah mga patid sa ating Diyos. Ewan ko lang kung anong tumatakbo sa kaisipan ng ating Diyos nung inexpress ni Prophet Jeremiah yan sa kanya. Siguro mga patid, uh, tahimik lang na nakikinig ang atong Diyos sa kanya mga patid na sige lang, uh, anak, Jeremiah, express mo yan kung anong totoong nararamdaman mo. Mamaya, sagutin kita. <laughs> Pero piling ni Jeremiah, mga patid, 100 years na, hindi pa rin siya sinasagot ng ating Panginoon. Ganun ang piling natin pag nasasaktan tayo, ang haba na ng panahon, mga patid. Praise God. Kanyang iniakma ang kanyang busog at ginawa akong pinakatanda sa pana. So piling niya talagang nagiging target siya, mga patid, na ng Diyos, mga patid, na gusto siyang uh, saktan, mga patid. Praise God. Verse 13. Ang mga pana na kanyang lalagyan ng pana ay kanyang isinasaksak sa aking mga bato ng katawan. So, karugtong yan, mga kapatid. Feeling niya, nandun yung uh, sinasaktan talaga ng Diyos, mga kapatid, si Prophet Jeremiah. May ganyan ba tayong mapakiramdam kung mga kapatid? Kapag tayo ay nasasaktan, sa mga problema, pagsubok, kapag tayo nasigawan ng employer, mga kapatid, feeling natin, mga patid na hindi tayo pinotektahan uh, uh, ng ating Diyos mga patid sa uh, mga sakit na yon, Praise God. Kung minsan mga patid, may mga ganyan na, uh, bakit sa akin nangyari yun, Lord? Ba't ako na, uh, ba, kung minsan, kung may mga uh, ewan ko lang kay sis kung anong tumakbo sa kanyang kay sipa nung siya na nahold sa ng pulis mga patid. Praise God. Pero kung ibang tao yan mga patid, sabi niya, bakit ba sa akin nangyari ito? Tapat naman akong naglilingkod sa iyo, Panginoon. Pero bakit ako nailagay sa sitwasyon na ito? May mga ganun mga patid na takbo ng kaisipan ng uh, tao mga patid at hindi ligtas dyan ang mga ibang kristyano. Praise God. Ako ay naging kakutyaan sa aking buong bayan at kanilang awit buong araw. So feeling niya mga patid, minamak din siya ng mga tao mga patid uh, sa nangyayari sa buong bayan ng Israel na para bang siya ay isang propeta, ngunit wala siyang magawa, mga kapatid. Yan ang feeling ni, ni uh, Prophet Jeremiah, mga kapatid. Kanyang pinuspos ako ng kapanglawan, kanyang sinuya ako ng uh, ahenjo, praise God, uh, ahenho, praise God. Verse 16, Kanya namang bidinggot ang aking mga ngipin ng mga malilit na grava, kanyang tinabunan ako ng mga abo. So feeling niya, mga kapatid, talagang, uh, sa kanyang uh, bawat parts ng kanyang katawan, sa ngipin papakiramdam niya may kinakagat siyang uh, mga bato mga kapatid, uh, sa kanyang uh, feeling niya na, na tatabunan siya ng abo. Ewan ko kung anong sakit niyang na nararamdaman Pero imagine natin mga kapatid, hindi ko ma-explain mga kapatid kung from the from number from 1 to 10 mga kapatid, siguro sa 10 siya mga kapatid na si mga kapatid, yung pain na kanyang nararamdaman. Ang iyong nilayo ang aking kaluluwa sa kapayapaan. So yan nga, wala na siyang peace mga patid. Ako ay nakalimot ng kaginhawahan. So na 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 didist, na stress na siya mga patid, na depress na siya mga kapatid sa nangyayari sa kanya. At aking sinabi, ang lakas ko'y ay nawala. At ang aking pag-asa sa Panginoon. So nawala na yung uh, yung kanyang hope mga kapatid sa Panginoon. Uh, hopeless na mga kapatid, yung kanyang nararamdaman. Verse 19. Alalahanin mo ang aking pagdadalamhati at ang aking karalitaan, ang ahendo at ng apdo. Praise God. So, talagang yung apdo, di ba, mapait ang apdo. So, hinalin eh, hinalintulad niya mga patid yung pait na kanyang nararamdaman. Ang kaluluwa ko ay naalala pa nila at napagkumbaba sa loob ko. Praise God. So, yung mga tao, mga kapatid, talagang nandun yung uh, kanilang uh, pagpangungut uh, siya kay Jeremiah. Kasi, feeling niya, mga kapatid, na hindi na siya pinaprotectahan ng ating Panginoon mula sa mga taong ito na nagmamak sa kanya. Praise God. Ito ang ginugunita ko sa aking pag-iisip. Kaya't may pag-asa ako. Praise God. Verse 22. Praise God. so Sabi niya sa verse sa verse 21, pero, praise God, na, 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 naalala ko, umas, dumarami mga kapatid yung mga kanyang mga negatibong na naiisip dahil sa kanyang nararamdaman, pumapasok pa rin sa kanyang kaisipan. Sabi niya mga kapatid na naalala niya, sa mga kawaan nga ng Panginoon ay hindi tayo nalipol. Yeah. Praise God. Yan yung, yung teksto natin kanina mga kapatid. Naalala niya mga kapatid, hallelujah, yung awa ng Diyos. Praise God. Hallelujah. Do sila'y hinayaan ng ating Panginoon. Hallelujah. Nas, uh, malupig ng Babylonians. Sakupin ng Babylonians. Sabi niya, Teka, teka. May awa pa rin ang Diyos. Nandito pa rin ako. May nakikita pa rin akong mga kababayan ko na nakatayo. Hallelujah. Lumalag na tumatakbo, kumakain. Hindi kami tuluyang nalipol. Hindi kami tuluyang nasira. Praise God. Sapagkat ang kanyang mga habag ay hindi nauubos. Praise God. In our times, mga kapatid, in our situations, though we go through difficult times, hard times, pain, situations in our life, at may mga negatibo tayong naiisip. Hallelujah. Hindi sana mawala sa ating kaisipan din, mga kapatid, na meron tang tayong Diyos na pinaglilingkuran, na may awa sa atin. Praise God. Na hindi ito nauubos. Hallelujah. Ang mga yao'y bago tuwing umaga, dakila ang iyong, inyong pagtatapat. Praise God. Though Prophet Jeremiah expresses her, his negative feelings, mga patid, halal being honest to God. Woo! Hindi pa rin nawala sa kanyang kaisipan. Hallelujah. Siguro nang sabi ni Jeremiah, Take a Lord. Naalala ko. Ikaw pala ay punong-puno ng awa. Hindi pala ito nauubos. Nandito pa rin ako. Hallelujah, aking Diyos. Nakikipag-usap sa iyo. Doon nararamdaman ko na hindi mo ako kinakausap. Lord, nagtitiwala ako sa iyo na may awa ka pa rin sa akin at sa iyong bayan. Lord, naalala ko, dakila pala ang iyong faithfulness. Lord, naalala ko. Lord, Lord. Hindi ka pala nagbabago. Do hinayaan mo kami na may malupig ng ibang bayan. Pero sinabi mo rin noon, noon Lord, sabi ni Prophet Jeremiah, mga kapatid, itatayo mo pa rin kami. Tutulungan mo pa rin bumangon. kami bumangon. Ipagkabupang kami magprosper muli halayo pang mag-prosper pa rin ang iyong bayan. Sinabi mo yan, Lord, at wala ako na tapat ka sa iyong mga salita. Woo! Verse 24, mga kapatid, ang Panginoon ay ang aking bahagi, sabi ng aking kaluluwa. Praise God. Naisip niya, mga patid na hallelujah, ang Diyos pala ay kasama ko. Hindi pala niya ako tuluyang iniwan doon pakiramdam ko. Iniwan ako ng Diyos. Teka, teka, mali itong aking iniisip. Ang sabi niya, ang Panginoon ay bahagi ng aking kaluluwa. Woo! Hallelujah! Siguro yung expression lang ating Diyos, mga kapatid, na from negative to positive. Sabi niya, yan anak. Yan, aking Jeremiah. Sige, sige. Woo! Sabi mo pa. Sabi mo pa mga bagay na yan. Tama yan. Hindi kita ini Hindi kita iniiwan. Hinayaan kitang, la, hallelujah, dumaan sa pa, mga pakiramdam na yan. Pero tama yan, ang iyong sinasabi ngayon. Hindi kita iniiwan, bahagi mo ako ng iyong buhay. Amen. At ang sabi ni Prophet Jeremiah, kaya't ako'y aasa sa kanya. Woo! Hallelujah! The moment we realize na hindi tayo iniiwan ng Diyos. Hallelujah! Yung hope natin from hopeless na pakiramdam, it will, is, hallelujah, it will, hallelujah, skyrocket mga patid na ito ay mga patid darating sa atin. Ako'y aasa sa iyo, Panginoon. Hallelujah! Yung faith natin, mga patid, hallelujah! ay talagang ito'y ah, ah, tataas, mga kapatid, mag-increase ito. The moment. Hallelujah. Na mag yung mag-umpisa yung, ating positive thoughts, mga kapatid, towards God. The moment na yung attitude natin, mga kapatid, hallelujah, towards God, ay magbago. There will be hope. There will be faith, mga kapatid. Hallelujah. Na, hallelujah, nalalabas sa ating mga puso. So yung mga negatibo na ating naramp naman, na tulad ni Prophet Jeremiah, lahat ng iyon ay mapapawi. At mapapalitan nito, mga kapatid, alaluya, ng kalakasan, mapapalitan nito ng pag-asa, mapapalitan nito ng pananampalataya sa ating Panginoon. Woo! Verse 25, Ang Panginoon ay mabuti sa kanila na naghihintay sa Kanya. Tayo ba'y naghihintay sa Kanya? Tayo ba'y nagtitiwala sa Kanya? Pes God, ang sabi ng Bible, ang Panginoon ay mabuti sa mga nagtitiwala sa Kanya, sa mga naghihintay sa Kanya, sa mga nagpapatuloy sa paglilingkod sa Kanya. Hallelujah! Ibig ba sabihin na ito na ang ating Panginoon ay hindi mabuti sa mga hindi naglilingkod sa Kanya? Hindi, mga kapatid. Ang sinasabi ng ating salita ng ating Panginoon, first God, mas nararamdaman natin, mas na-experience natin, mas napapatunayan natin na mabuti ang Diyos, mga kapatid, sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Yeah. Hallelujah! Kasi yung mga unbelievers, dumabuti pa rin ang Diyos sa kanila kasi nga ang Diyos ay hindi nagtatangi. Hallelujah! Dumadaan din sa kanilang ulan. Dumadaan din sa kanilang araw na parang sa atin. Pero sa atin, ay sila, hindi nila nare-recognize ito. Pero ikaw at ako, hallelujah, maliit na bagay, malaking bagay, nare-recognize natin ito, mga kapatid. Yay! Woo! Nare-recognize natin ang kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Oh, hallelujah ang Panginoon ay mabuti sa kaluluwa na humahanap sa Kanya. Hallelujah, mga unbelievers. Hindi nila hinahanap ang Diyos. Hindi nila maramdaman na mabuti ang Diyos na nang sa kanila. Para ikaw at ako, hallelujah, tulad sa araw na ito, we came here to seek God, to seek His presence. Hallelujah. And I believe, hallelujah, as we hear this message, nararamdaman natin na mahal tayo ng Diyos. Nararamdaman natin woo, na mabuti ang Diyos na ating pinagliligkuran. Nararamdaman natin na punong-puno ng awa ang Diyos sa atin. Woo, hallelujah. Verse 20, Hallelujah 6. Uh, mabuti nga na ang tao ay umasa at maghintay na tahimik sa pagliligtas ng Panginoon. Sasabi so, sabi ni Prophet Jeremiah, Hallelujah, sabi niya siguro, bakit ko ba naisip yung mga negatibong uh, pakiramdam na yun o uh, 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 pag-isip na yun? sabi niya dito mga patid, mabuti nga ng tao yung masa at maghintay na tahimik. Dapat tahimik na lang ako. Ililigtas ako ng Diyos. Ililigtas ng Diyos ang kanyang bayan. Mag kailangan magtiwala lamang ako sa Kanya. Praise God. Tingnan natin gaano kapositibo ka mga patid. Yung pumalit mga patid sa Kanyang kaisipan. Verse 27. Mabuti nga sa tao na magpasan ng pamatok sa Kanyang kabataan. Praise God. So, habang may lakas pa mga patid, halay sabi ni, ni eh, hallelujah ni Prophet Jeremiah mga patid, hallelujah ay eh, talagang paktisan natin mga patid. Hallelujah. Ang bawat bagay, bawat sitwasyon na dumanatin sa atin. Hallelujah. Ang sabi ng Papit Jeremiah, kailangan lang, maging malakas lang ako sa Panginoon. Maupo siya ang mag-isa at tumahibig sapagkat kanyang iniatang sa kanya. Verse 29. Sumubsob siya sa alabok kung kayo'y nakakaroon siya ng pag-asa. God. Ibig sabihin, mga kapatid, When we go through trials, hardships, mga patid, pain situations in our life, na para bang nasusubsob tayo, mga patid, sa lupa o sa pakiramdam natin, mga patid, ang buong ay pasan natin. Ang sabi ng at ni Prophet Jeremiah, kailangan lang manahimik at magtiwala sa Diyos, mga patid. Hallelujah! At antayin ang rescue ang pagliligtas, ang comfort. Hintayin mga kapatid, hallelujah, ang kasagutan ng ating Diyos sa bawat isa sa atin. Ibigay niya ang kanyang pisngi sa sumasakit sa kanya. So, mapuspos siya ng kadustaan. So, pag may nanakit sa atin, ang tituro ng salta ng ating Diyos, kalimbawa, sinampal tayo sa kabila, no, not literal mga kapatid, ibigay daw natin mga kapatid yung kabila din. Praise God. Ibig sabihin, nandun yung pagpapakumbaba natin, mga kapatid. Praise yes. God. Ando, mga kapatid, na magtitiwala tayo sa Diyos na hindi niya tayo pababayaan. Do tayo nasaktan. Nandyan ang Diyos. Gusto ng Diyos na magtiwala tayo sa Kanya na He will comfort us. He will protect us. He will strengthen us. Hallelujah. He will, hallelujah. He, he, he will let us through that situation, mga kapatid. Papalitan niya ito, mga kapatid, ng victory. Yes. Woo! Papalitan niya ito ng breakthrough. Papalitan niya ito, mga kapatid, kung tayo may sakit, papalitan niyo ito ng kagalingan. Praise God. Kung na-stress tayo, papalitan niya ito, mga kapatid, hallelujah, ng comfort. Hallelujah. And rest. Praise God. Sapagkat ang Panginoon na hindi magtatakwil magpakailanman. Hallelujah. He will never leave us nor forsake us. And that's because of His mercy. It is fresh every day, mga kapatid. The mercies of God is fresh every morning. Woo! Hallelujah! Sabagkat magaman siya ay na pagpapanglaw, gayon may magpapakita siya ng habag ayon sa kasaganaan ng kanyang mga kawa Hu? maawain ang Diyos nating ating pinaglilingkuran. Alam niya yung ating mga pinagdadaanan. Alam niya ang ating mga sitwasyon, mga kapatid. Hallelujah. magtiwala lamang tayo. Hallelujah. Sabagkat siya'y hindi kusang hati o nagpapanglauman sa mga anak ng mga tao. Verse 34. Praise God. Nayap, Naya pa, yapakan sa ilalim ng paa ang lahat ng bihag sa lupa. Verse 35. Ibig sabihin, mga patid, hindi talaga tayo pababayaan ng Diyos. Ano man ang mangyari. Hallelujah. Kaya eh, pag may, we, sabi ko kanina, we, we need to be honest to God. Hallelujah. Papalitan ng Diyos yan. Hallelujah ng positibong mga pag-iisip, ideas, mga patid. Hallelujah sa ating mga buhay na ang matuwid ng tao sa harap ng mukha ng kataas-taasan. Verse 36. Nailigaw ang tao sa kanyang usap, hindi kinalulugdan ng Panginoon. Verse 37. Sino siya na nagsasabi at nangyayari kung hindi mainuutos ng Panginoon? Verse 38. Hindi ba ga sa bibig ng kataas-taasan ng galing ang masamat mabuti? So, wala talagang inaalaw ang Diyos, mga kapatid, hallelujah, na hindi talaga galing sa Kanya. Everything that happens in our life, everything, mga patid na nangyayari sa ating mga buhay, andun yung, hallelujah, ang pang ng ating Panginoon. Hallelujah. Alam niya yung plano, mga kapatid. Alam niya yung best para sa atin. Hallelujah. Dumadaan lamang tayo, mga kapatid, sa mga pagsubok, trials, Lagi nating naririnig, mga patid, to test our faith, to test our commitments, to test our love towards God. Hallelujah. Kaya inaalaw niya mga bagay nito, mga patid, upang tayo maging more than uh, uh, gold, mga patid. More precious than gold. E kung gusto natin, mga patid, na less than gold, hallelujah, hindi iaalaw ng Panginoon, mga patid, na tayo'y masaktan. Hindi iaalaw ng Panginoon, mga patid, na tayo'y maghirap. Praise God. But dahil mahal tayo ng Diyos at gusto niya mga batid na tayo maging more precious than gold, gusto ng ating Panginoon na nasa taas tayo mga batid. Inaalaw niya ang lahat ng bagay na masakit. Inaalaw niya ng lahat ng bagay na mahirap. Hallelujah, dumadating sa ating mga buhay because He wants us to be on the top. He wants us to be the head, not the tail, mga kapatid. He wants us, mga kapatid, praise God, na hallelujah, na nasa taas, hindi sa baba. Hallelujah. That is the good plan of our Lord Jesus Christ sa bawat isa sa atin. Bakit dumadaing ang tao may buhay? Ang tao dahil sa parusa sa kanyang mga kasalanan? Kung minsan mga patid, nandun din yung sabi ko kanina, in every actions na ginagawa natin at, uh, against God mga kapatid, dahil pinili nating magkasala ang sabi ng ating Panginoon mga kapatid, nandun yung consequence. Nandun yung pagpapalo. Mga Pag hindi pagpapala, kundi pagpapalo. Upang tayo magising. Upang tayo, mga patid, hallelujah. Hallelujah ay na tayo ay ma... Uh, kasi kung, kung walang, kung walang pagpapalo, kung walang reminder, halaluya, ay nagiging kampante tayo, mga patid. Praise God. Gusto natin, mga patid, andun lang tayo sa comfort zone natin. Pero ang gusto ng Diyos, mga patid, anak, gising. Anak, gising! Praise God! Hallelujah! Last verse! Ating usisain at suriin ang ating mga lakad at manumbalik sa Panginoon. Hallelujah! Praise God! Sa taong 2024, mga kapatid! Hallelujah! Ang sabi ng last verse, mga kapatid, Ibinigay sa atin yung New Year, mga kapatid. It is God's mercy kung bakit naabutan natin ang year 2024. Marami, mga kapatid, hindi na nakaabot ng uh, year 2024. Tulad nung uh, uh, pag-uwi namin, mga kapatid, yung kapitbahay namin, sa tapat lang ng aming bahay, mga kapatid, tapat ng church. Uh, nung uh, nakita niya, mga kapatid, na dumating kami, lumapit, na, nakipamasko mga kapatid. so, medyo, medyo nakainom mga kapatid, nakakalungkot mga kapatid, praise God. So nung malis na siya, nagpasalamat siya, the next day mga kapatid, ay kinwa, nawala na siya mga kapatid. Nawala na yung kanyang buhay. Ang bilis ng mga batin ng uh, buhay natin. Life is short, sabi nga nila. It's like a vapor. Ngayon, nakikita natin, mamaya wala na. Praise God. So, it's God's mercy mga kapatid na ikaw at ako maging ang ating mga mahal sa buhay na nabutan pa rin natin ang year 2024. Praise God. It is because of God's mercy. Ang sabi nga mga batid sa buong chapter ng Psalms 136, mga batid, hallelujah, sa bawat ending, mga batid, ng chapter, uh, uh, ng verse, mga batid, sa buong chapter nito, hallelujah, huwag na nating basahin, mga batid, ng buong chapter. Praise God. Pero ang sabi dito, Hallelujah. Oh, give thanks unto the Lord for His good, for His mercy, and do that forever. Woo! In the second verse, His mercy, and do that forever. Verse 3, His mercy, and do that forever. Hanggang sa last verse yan, mga kapatid, ang nagsasabi, for His mercy, and do that forever. Woo! Oh, thank God for His mercy! Woo! Hindi na uubos ang awa ng ating Panginoon. In Psalms chapter one hundred, verse five, praise God, Hallelujah! it Says here, Hallelujah, Hallelujah. Psalms one hundred, verse five says, "For the Lord is good." Hallelujah. His mercy is everlasting. And His truth or faithfulness endureth to all generations. Hallelujah. 100 verse 5 says. Psalms 100 verse 5. Praise God. Dito mga patid sa scripture na ito, for the Lord is good. His mercy is everlasting. So pag sinabing everlasting mga patid, Hallelujah, walang beginning, walang hangganan. Praise God. So, sa paano natin susukatin ang awa ng Diyos? We cannot measure it. Oh. Dan, ganyan ang mercy ng ating Panginoon. Praise God. And His truth, or His faithfulness, sa ibang translation, mga patid, endure to all generations from the previous generations, mga patid, at sa, mga, sa ating generasyon, at sa mga darating pa ang generasyon, kung hindi pa babalik ang ating Panginoon, His mercy endureth to all generations to uh, everlasting mga patid. Praise God. Kung hindi natin masukat mga patid ang Kanyang mercy. Hallelujah. And if I have to give all the scriptures in the Bible about the mercy of God, Hallelujah, sa hapong ito, hindi eh, tayo matatapos, mga batid. Hallelujah. But instead, I have to preach you the mercy of God every day. Praise God. Kasi hindi natin kayang sukatin ang mercy ng ating Panginoon. Eh, nagsabi sabi ng Bible, sa ating teksto, it is always new. It's always fresh every morning. Woo! Oh, hallelujah. So, hindi sapat, mga kapatid, na kahit mabasa natin ang buong Bible, hindi para natin kayang sukatin ang mercy ng ating Panginoon. Oh, praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah! The God we are serving never changes. Yan ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 6, mga kapatid. Hallelujah! hindi nagbabago ang ating Diyos. Magmula pa sa umpisa, mga batid, magmula pa sa halal in the Bible times, mga batid, in the Old Testament, in the New Testament, hanggang sa ating kapanahulan, God never changes. Hallelujah. Malakay chapter 3 verse 6. Hallelujah. For I, the Lord, do not change. Hallelujah. Isaiah chapter 40 verse 8 says, the word of our God stand forever. Praise God. So, so sa balikan natin, Malakay 36, mga patid. Sabi, For I am the Lord, I change not. Therefore, ye sons of Jacob are not consumed. Kasi, praise God, hallelujah, Doon sa mga times ng mga prophet Jeremiah, mga previous prophets, mga patid, hallelujah, because of God's mercy, they are not consumed. Now in the time of prophet Malakay, mga patid, hallelujah, the sons of Jacob, Are not consumed because the God, hallelujah, from the time of the uh, Prophet Jeremiah and the time of Prophet Malachi is was still the same, he never changed, he is still merciful, so they are not consumed. Face God, Isaiah chapter 40, verse 8 says, Hallelujah, Isaiah 40, verse 8. The grass withereth, the flower faded But the word of our God shall stand forever. Woo! Hallelujah. So if the Bible if the word of God declares his faithfulness that he never changes, that he's still merciful, that he's still a loving God, that he's still a gracious God. Hindi yan magbabago. Mawala man ang langit, mawala man ang halal mundong ito ang salita ng ating Diyos will stand forever. Woo! Hallelujah! Oh, thank you, Jesus. 2 Timothy chapter 2, verse 13 says, Hallelujah! If we believe not, yet He abided faithful, He cannot deny Himself. In other translation, if we are faithless, kung makaroon man tayo ng doubt, kung mawalan man tayo ng pananampalataya, mga kapatid, mananin, mananat, o magiging uh, uh, unfaithful man tayo, mga kapatid, mananatiling faithful pa rin ang ating Panginoon, mga kapatid, sa bawat isa sa atin. Hindi yan magbabago dahil lang Diyos sa ating pinaglilikuran ay hindi nagbabago. Hebrews chapter 13 verse 8. Praise God. Jesus Christ the same yesterday and today and forever. Huh. Huh. Ganyan ang ating Panginoong Yesus na ating pinaglilikuran. Kung sinabi niyang siya'y nagpapagaling mga kapatid, kung siya'y nagpagaling dati, kung ikaw ay Ika kanyang pinagaling dati, hallelujah, we need to believe, we need to trust God na siya'y magpapagaling para sa atin. Hallelujah! Kung siya'y nagligtas sa atin, kung siya'y nag... Hallelujah! Nila, uh, tinulungan tayo mang, mapigyan ng solusyon sa mga sitwasyon, mga kapatid, na parang hindi natin na kaya dati. Hallelujah! Bibigyan niya pa rin tayo ng solusyon, ng daan, mga kapatid, upang tayo'y makawala. Hallelujah! sa mga mahirap na sitwasyon sa ating mga buhay. He never changes. Hallelujah, Church. You and I may have new things in mind or in our hearts this year, 2024. But God's plans and purposes for you and me, Hallelujah, will remain the same. Yung kanyang purpose mga batid, Hallelujah, yung kanyang plano sa bawat isa sa atin. Hallelujah! Nung tayo kanyang tinawag at niligtas, ay mananatiling parehas, mga kapatid. He called you and me to worship Him. He called you and me. Hallelujah! He called you and saved me, mga kapatid. Praise God! To lift up His name. He called you And save you. Hallelujah. To magnify. To glorify his name in all the earth. He called. And saved us. Hallelujah. To praise his name. He called and saved us. Mga matid, to be a, his gospel bearer. Tinawag tayo ng Diyos, iniligtas tayo ng Diyos, mga batid, to be an encourager. Tinawag tayo ng Diyos, mga batid, praise God, at tayo kanyang niligtas. Hallelujah. Upang pagpalahin at hindi maghirap. Let's always remember that. Hindi tayo, hindi tayo tinawag ng Diyos. Hindi tayo nang ling, niligtas ng Diyos, mga kapatid. Praise God. Hallelujah na mananatiling mahirap. But tinawag tayo ng Diyos, mga kapatid. ang upang kanyang pagpalain. Hallelujah. John chapter 10 verse 10 says, To give us life. Hallelujah. And more abundantly. Hindi lang life, mga ba kundi abundant life. Yan, ang gusto ng Diyos na mangyari sa atin. Hallelujah. Whatever ministry God has called us, God has saved us. Whatever ministry that He has entrusted to us, Hallelujah. It will remain the same. Hallelujah. Or, it will level up. It will improve, mga kapatid. There will be promotion, but not demotion. Hindi gusto ng Diyos, mga kapatid, na tayo'y madipot sa ating mga buhay, sa ating mga spiritual life. But God wants us to be promoted, for He is a God of promotion. Hallelujah! So this year, 2024, mga kapatid, if God is good to us in the previous years, His goodness, His mercy will still follow us this year, 2024. Amen. As long as His mercies will cover us every day. Hallelujah. As long as we wake up in the morning, And as long as we remain in His holy presence, and as long as we trust Him, as long as we put our hope to God, hallelujah, we will always have a new and fresh opportunity to receive the fulfillment of these good plans and purposes of God for our life. Oh hallelujah! Kung hindi na tayo mga kapatid, hallelujah, magising pa. It is the end for us. But like what I said a while ago, ginigising tayo ng Diyos every morning because of His mercy for us, for God to give us an opportunity, a chance mga kapatid. Oh, hallelujah. Ano ba ma fulfill, matanggap natin ang fulfillment ng Kanyang mga magagandang plano sa bawat isa sa atin. Philippians chapter 1 verse 6. Hallelujah! This will be the last verse, mga patid. Philippians chapter 1 verse 6. Being confident of this very thing, that He, our Lord Jesus Christ, which hath began a good work in you, will perform it until the day of Jesus Christ. Oh, hallelujah, hallelujah. Nangako ang Diyos, mga batid, nakuangkano ang kanyang sinimulan ay kanyang tatapusin. Hallelujah. Ang Diyos sa ating pinaglilingkuran never changes. Nananatili siyang tapat. So hindi niya tayo basta iiwan lamang mga kapatid na hindi pa tapos. Naniniwala ko mga kapatid, praise God, na hindi niya tayo kukunin hanggat hindi natatapos kung ano yung kanyang sinimulan sa atin sa mundong ito. Hallelujah. Hanggat hindi na natatanggap ang fulfillment ng kanyang purpose sa atin mga kapatid sa mundong ito. Hindi niya tayo, we, He will not call us home in heaven yet. Gusto ng Diyos matapos natin yung kanyang ating mga misyon sa mundong ito. At gusto ng Diyos upang matupad yun, we will remain in His presence. Gusto ng Diyos, hallelujah, na malagi, lagi tayong makoveran ng kanyang mercy, ng kanyang grace, ng kanyang holy presence, mga kapatid, every day. Upang sa ganon, hallelujah, magawa ng Diyos na, hallelujah, may direct tayo mga kapatid, mag-guide na tayo, hallelujah, sa bawat detail na kanyang plinano sa bawat isa sa atin. So we all stand mga kapatid. Praise God. Hallelujah. We may not have been uh, perfect in the past years. In the year 2023, hindi man tayo naging perfecto, mga kapatid, hindi man natin na-receive, na mga kapatid, yung fulfillment ng mga naging plano natin nung bago dumating ang year 2023 at nung dumating ng year 2024. Nung December 31, bago magpalit ang taon, mga kapatid, hindi man natin natanggap lahat ng mga hiniling natin sa Panginoon Praise God, hindi ba natin nakatanggap ang kasagutan, mga patid, sa ating mga panalangin? Hallelujah! Pero, hallelujah, the God we are serving never changes. Sinabi niya, tatapusin ko ang aking sinimulan sa iyong buhay, Sister Vicky. Sasapu tatapusin ko ang aking sinimulan sa iyong buhay, Sister Flora. Sister Mary Jane, Mr. Jofel, Mr. Sheryl, hallelujah. At sa bawat isa sa atin, anak, hindi ko pa man binibigay sa iyo ang kasagutan sa iyong panalangin na matagal mo nang hinihiling. Every year, hinihiling mo sa akin, ipinapaalala mo sa akin, Lord, gusto ko nito. Lord, I'm praying for this and that, Lord. I'm still waiting for your answer. Alaluy, kung minsan mga kapatid, nawawalan tayo ng pag-asa tulad ni Prophet Jeremiah. Hallelujah. Pero tulad din ni Prophet Jeremiah, hindi siya tumigil na kausapin ng ating Panginoon. Do'y pakiramdam niya, hindi siya sinasagot ng Diyos. Hindi siya tumigil na makipag-connect sa ating Panginoon. At yan ang gusto ng Diyos sa bawat isa sa atin. Nagpalit man ang taon, mga kapatid. Gusto ng Diyos, mga God, na manatili tayong makipag-connect sa Kanya. Gusto ng Diyos na manatili tayong makipag-usap sa Kanya. Na maging honest tayo sa Kanya. Gusto ng Diyos, mga kapatid, hallelujah, na dumating man sa atin ang mga negatibong kaisipan, negatibong pakiramdam. Gusto pa rin ng Diyos na pakinggan ang lahat ng mga ito. At gusto, ta, gusto ng Diyos sa tayo comfort palitan ito ng mga positibong kaisipan, positibong ideas, positibong karamdam, pakiramdam, mga kapatid. Yan ang gusto ng Diyos sa bawat isa sa atin at hindi yan magbabago. Hallelujah, for His plan is good to each and every one of us. Hallelujah, at may mga surpresa pa ang ating Panginoon, mga patid, sa taong ito. is because of His grace. His generous love towards us. Hindi man natin ito hilinging sa Kanya. Dahil, hallelujah, nakita niya na tayo nagtitiwala sa Kanya. Nakita niya na tayo nagiging tapat sa Kanya, mga patid. Hallelujah. Lord, sabi ng ating Panginoon, anak, wag mo na yung hiniling mo ibigay ko sa iyo, hindi pa hindi pa time ibigay ko sa iyo. Ito na lang muna, anak. Do you don't deserve this? Hallelujah. Do you don't hindi mo to hinihiling, ibibigay ko ito sa iyo, anak, dahil ito ang kailangan mo sa oras na ito. Sa taong ito. Hallelujah. And I'll open, mga patid. The altar. Hallelujah. As we connect to God, one more time. As we connect our spirit.